Ilaga ang ating tenga ng baboy hanggang sa ito ay lumambot tulad niyan. At ito ay hiwa-hiway ng maliliit tulad nito. Sama din ng toyo, mantika, magic sarap, optional, kitchen ng baboy, bawang at pamintang pino, siling green, siling pula, itlog at kalamansi, at sibuyas. Siyempre ang lutuan. At painitin ng mantika dahil kailangan nating iprito ng konti ang tenga ng baboy para sa kaunting crunchiness at medyo wala ng umay. Okay. Ilagay na ang nilagang tenga ng baboy. Mag-ingat lang kasi ito ay naputok. Gusto niyo ba maputukan? Yan. Takpan para iwas putok. Almost done. Atin. Yan. Okay. Ganito po ang itsura ng kailangan nating tainga ng baboy. Ayan. Kulay brown pero hindi overcooked, hindi rin na mahilaw. Ayan. Tanggalin sa mainit na mantika, and after that tayo ay magigisa ng sibuyas bawang sa pinagpirtuhan din mismo ng tainga ng baboy. Pero syempre kailangan bawasan ng mantika. Ayan. Tatapos na. Okay. Almost done. Konti pa. Oops. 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 Ayan. Okay. Ayan na. Tayo magigisa na po ngayon. Tanggalin muna yung natin pa. Baka pubutok. Tumalsik sa atin. Ayan. Bawang. Gisa-gisa. Nalimutan ko pang gumamit ng kahoy or plastic sandok para sa non-stick. Yan. Sunod natin ating onions. Okay, gisa. And after that, ilalagay natin ang ating pinirito at nilagang tenga ng baboy. Okay, yan. Yan. Lagyan ng konting toyo para magkaroon ng konting kulay at konting lasa. Kung meron kayong oyster sauce, lagyan din po ng konti. Kung meron kayong konting rino, lagyan din po ng konting rino para sa special na sisig. Pamintang pino. Haluin. Pagpantay ang lasa. Pwede siya pang ulam at pang pulutan pag di naluto na. Yan. Okay. Yan. Atin ang pong tagalin lang kasi usually po ang tendency niyan ay magidikdikit ang tenga. Ganyan po talaga ang tenga kasi gawa po ng fats ay medyo malatkit. Ilagay ang magic sarap. Ito pa yung optional lang, okay? Kung ayaw nyo lagyan, huwag natin lagyan. Yung iba nga nilagyan pa ng liver spread or pork liver and kaunting gin. Kasi wala tayong gin, wala tayong liver na stock ngayon. Pwede na po ito. Masarap pa rin. Okay.
ating green pepper o siling green or siling panigang, at kung gusto nyo lagyan din ng siling kulay pula, pwede naman. Ayan. Okay. Haluin ng kaunti. Pagkatapos niya, ilalagay ang itlog at sibuyas. Ang itlog po ay para pag-bind sila, magkapit-kapit at lumapot ng konti. You can either use itlog or mayonnaise. Kung may itlog na, no need na lagyan ng mayonnaise. Kung may mayonnaise na, huwag na lagyan ng itlog. Pag pinagsabay nyo po, hindi po maganda. Natry ko na po dati. Kailangan nyo lang mamili, itlog or mayonnaise. Basta kung ano gusto nyo ilagay, itlog or mayonnaise, kung saan kayo gusto, inyo pong lutuin yan, walang pwedeng makialam. Ganon. Okay. Yan, lagay na ang itlog. Okay, yan. Haluin. Tandaan nyo po kung ating i-overcook ang ating itlog. Kailangan po tama-tama lang po siya para i-coat ang ating sisig. Pagkatapos niyan, tapos na po tayo. Ganun lang po kasimple ang sisig. Okay. Yan, pinatay ko na po yung apoy kasi po baka ma-overcook ang sili, ang itlog at onions. Kasi pag na-overcook sila, parang medyo may mabawasan ng lasa. So, kailangan yung kanilang flavor ay malasahan lahat. Yan. Pwede na po natin siyang i-flating. Katapos lagyan ng chicharon. Chicharon is also optional, okay? Kung ayaw yung lagyan, wag. Kung pwede yung kailam sa inyo, luto mo yan. Yan. Ganda, diba? Yan, i-flake na natin, ha? Dali lang. Ayan na po ang ating pork sisig. Tara, kain na!